Mas kontrobersyal. Winersa niya ako. Mas pinainit. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko. Bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me, DJ Rakitera. And welcome to the program Top Secrets. Sana Kabisyo ay nakapag-abang ka talaga. At sana'y nakatutok ka ngayon. Maraming salamat sa iyo. So, eto na nga. Meron na tayong caller on the line na mag-share ng kanyang top secret. Pero bago ko sabihin sa kanya na siya na yung nasa kabilang linya, pwede mo bang patayin kung ano man yung radyo mo na nandyan? Ano, nakatutok ka ba sa TikTok o kung saan man? Naririnig, nag-feedback sa akin yung boses ko. Naka-speaker ka, baka pwedeng diretso na lang sa tenga mo yung speaker ng cellphone mo. Tapos, ayan, yung bibig mo sa mikropono ng cellphone mo, okay? Okay po. Ayan na, naririnig ka na naming lahat. Okay, so anyway, hello, magandang gabi sa'yo. Hello po. Magandang gabi. Magandang gabi po. Uy, parang ang bata-bata mo pa. Pwede malaman kung ilang taon ka na? 30. 30 years old. Anong alias ang gagamitin mo? Siguro na lang, Mr. B. Ano? B. Mr. B. Yes. Parang Mr. Bean, pero kinulang ng EAN yung Okay, Mr. B. Okay. Mr. B as in Bagito o Mr. B as in B. As in boy. Bolero? Yun ka ba, Mr. Bolero? Taga saan ka? Taga Sampaloc, Manila. Uy, taga Sampaloc. Sige, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Mr. B from Sampaloc, Manila, ano ang top secret mo? Top secret ko ay meron akong tinago sa girlfriend ko na hindi niya alam. May tinago ka sa girlfriend mo na Yes. hindi niya alam. Ano itong tinago mo sa girlfriend mo na hindi niya alam? Halos may ka-work ako sa cruise ship. Then halos syempre alam mo na kami nag-kemerot gano'n. Kemerut, nag-anuhan kayo, gano'n. Nagtsuktsak syenes tuluwang dugets. Yes. Okay. Tapos Wait lang, gusto muna naming malaman kung yung trabaho mo ba ay every 6 months? Tuwing kailan ka sumasampa ng barko? tuwing ang bakasyon namin ay sa 2 months tapos 8 months contract. Okay. Simula nung naging magkarelasyon kayo ng girlfriend mo, LDR na kayo? Yes. Okay. Ilan taon na kayo ng girlfriend mo na magkarelasyon? 1 year and 3 months. 1 year and 3 months. At kailan ka natukso dito sa katrabaho mong to na sa cruise ship? Nasimula na 1 month, ganun. Pagka palagi ko siya kausap. A month ago lang to nag-start? Yes. Okay. Lagi mo siyang kausap. Maganda siya? Oo naman. Yung girlfriend mo o yung bago mo? Hindi, pares naman sila maganda. Okay. Anong pumasok sa isip mo at bakit pumatol ka dito sa kasamahan mo sa trabaho? Kasi parang napakagaan niya sa akin. Mabait. Masikaso, ganun. Saka palagi ko siya nakakwentuhan. Lalo na pag nagiinom kami sa bar ko. Pagkatapos ng inuman, iba naman yung kinakain nyo? Yun, nalasing. Nalasing. Pero nung unang may nangyari sa inyo, nitong kasamahan mo sa trabaho sa barko, sinadya ba yun? Ginusto nyo ba yun? O aksidente lang yun? Siguro, ginusto naman namin.
Kasi hindi naman namin magagawa yun kung hindi naman namin gusto, di ba? Choice mo yun. And Mm. currently ba, nasa barko ka pa rin? Bakasyon ako ngayon. Bakasyon ka. Eh, yung kasamahan mo sa work, nakabakasyon din? Nagbakasyon siya, then nagkita kami, then a few months pala, umalis na siya ulit. Bumalik na siya sa barko. So, nagkita kayo dito sa Pilipinas na hindi alam ng girlfriend mo. Mm-mm. Okay. So, anong pakiramdam nung nung pagbalik mo dito sa Pilipinas, tas humarap ka sa girlfriend mo? Anong naramdaman mo nung time na yun? Medyo kinabahan, pero wala, hindi ko din masabi na gano'n nangyari. Di siya nakakahalata, di siya nakakaramdam. Medyo nakakaramdam, palagi nga nagdududa. Ano sinasabi mo? Walang gano'n. Buti hindi niya pinapakailaman yung cellphone mo. Feeling mo ba mahuhuli ka kapag tiningnan yung cellphone mo? Ayun nga ang problema, alam niya yung Facebook account ko. O so, saan kayo nag-uusap nitong katrabaho mo sa barko? Sa WhatsApp, gano'n. Hindi alam ng girlfriend mo na may WhatsApp ka? Alam din niya. Alam niya, buti hindi niya na-access. Hindi ko naman binigay. Hindi mo binigay. O, lagot ka na. Charot. So, ngayon, na syempre dumating ka sa Pilipinas, nagdududa kahit papano itong girlfriend mo sa iyo, pero nararamdaman mo pa rin ba na mahal mo tong girlfriend mo? O mas nangingibabaw na yung kagustuhan mo dito sa kasamahan mo sa trabaho? Yes. Alin na dun sino sa kanilang dalawa yung mas mahal mo? Meron bang ganun? O alam mo bang panghabang buhay yung girlfriend mo? Pang panandalian lang tong katrabaho mo? Ano bang state ngayon ng puso mo at damdamin mo? Siguro, pipiliin ko pa rin yung girlfriend ko, syempre. Kasi, long time relationship na rin kami. Eh, yung sa bar ko, siguro di mo naman mawawala kasi matukso ka sa barko, sa pagbabarko. Kasi nga, ang kumbaga sa amin, finish contract, finish relationship. Oh, finish contract, finish relationship. Sana finish ka na rin. Charot. Nabiro lang. Charot lang with Harot. So, ganun yung nagiging sistema or dynamics ng ibang mga nagtatrabaho sa barko o halos lahat ng mga seaman ganyan? Siguro halos naman lahat. Alam naman nila yan. Siyempre, pag magkasama kayo sa barko, di kayo ulit. Diba? Hindi. Buti walang sumusugod na asawa dyan sa barko. Wala naman. Wala naman. Totoo ba yung kapag dumadaong kayo sa kung saan, meron ding sumasampang iba? Ay, walang ganun. Walang ganun nangyayari. Ano ba Pero kayo? Ship, cruise ship, no? Cruise ship, no? Cruise ship. Ayan. Anong ginagawa mo dyan sa barko? Ako, Japanese chef. Chef ka. Okay. Eh di yung sarap mo magluto. Oo naman. Ang sarap mo din magmahal. Oo naman. So, anong ginagawa mo dito sa katrabaho mo na ginagawa mo rin sa girlfriend mo? Parang halos same. So, anong difference nung dalawa? Siguro kasi pag LDR, di ba? Siyempre, may kasama ka sa barko, may katabi ka. Tabi kayo matulog nung kasama mo sa trabaho? Minsan. Pero may pagkakataong hindi. May boyfriend ba yun? Wala? May boyfriend din. Kaya pala. Hindi rin pwede maging kayo. Pero kung walang boyfriend, liligawan mo? Oo naman. Kasi maganda eh. Mas maganda pa sa girlfriend mo? Hindi. Parehas siya maganda. Di kung sakaling gawin sa'yo ng girlfriend mo na magloko rin siya habang nasa Pilipinas, siya, tapos ikaw nasa malayo ka, okay lang sa'yo? Siyempre hindi. Kaya di ko nga pinapahalam. Hindi nga eh. Kunwari kung may secret din siya, paano yun? Hindi mo lang din alam. Hindi ko din alam kung anong paano kung gagawin ko. magkabistuhan kayo? Anong mararamdaman mo? Siyempre magagalit, siyempre. Sa sarili mo, hindi ka nagagalit din. Nagagalit din. Wala kang balak itigil yung relasyon mo dito sa kasama mo sa barko? Sa ngayon, siguro pag sumampa, di natigil
siguro pagsampa ko magkaiba kasi kaming barko, siguro wala na. Pero Depende na lang. kapag nagkita kayo ulit, baka tuloy pa. If gugustuhin namin. Pero kung sakali man na ibang barko na yung mapuntahan mo, palagay mo sa iba ka na rin sisisid? I mean, sa iba na mababaling yung attention mo, magiging loyal ka na sa girlfriend mo? Siguro magiging loyal na. Ah, talaga? Naisip mo ba na pakasalan na tong girlfriend mo? Soon. Talaga? Pero alam mo, yung ganyang klaseng thinking, gusto kong maintindihan ng mas malalim. Kasi, syempre, para sa katulad namin na gusto namin 1:1, ayaw namin na parang kape na 3-in-1, bigyan mo kami ng parang picture ng tumatakbo sa isip ng isang taong may mahal, may karelasyon, naiisip niya na pakasalan niya yung taong yun, but at the same time, nagloloko pa rin siya. O sabihin nating natutukso pa siya sa iba. So, sige nga, explain mo nga sa amin, ano yung thinking process mo doon? Anong nangyayari at bakit nagkakaganon? Bakit pumapayag ka pa rin para sa sarili mo, nagdedesisyon ka pa rin, umaakto ka pa rin na gawin sa iba yung dapat sa inyo lang ng girlfriend mo? Siguro, para sa siguro na, minsan, bilang lalaki, minsan natutukso. Kahit na malayo ka sa girlfriend mo, kahit na doon yung loyalty mo sa girlfriend mo, minsan kasi may magpaparamdam sa'yo na di, kasi LDR na di mo nararamdaman ngayon. Example, malayo ako. Nasa abroad ako, nasa Pilipinas yung girlfriend ko. So parang naghahanap ako ng kalinga kung baga magiging partner ko sa barko na pag may problem ako, nadyan siya para umalalay, ganun. Kahit na alam mong mali, kasi nga, nag-cheat ka sa girlfriend mo. Hindi ba nabibigay yun ng girlfriend mo kahit nasa malayo? Like, hindi ba siya nabibigay ng partner na kahit magkaiba kayo ng lugar, through words of affirmation or sa ibang bagay, hindi ba pwedeng makipag-communicate ka na lang doon sa girlfriend mo? Or hindi sapat yun? Kailangan ng physical touch? Siguro, parang sa akin, parang kailangan ko din ng physical touch. Kahit na, parang, siyempre, alam naman natin, ang mahirap lang kung puro salita, di ba? Puro chat. Siyempre, kailangan mo rin maramdaman yung feelings. Kung maramdaman mo kumbaga actual feelings, ganun. Gusto mo talaga, hindi, gusto mo lang talaga yung may kareslingan ka, ganun. Hindi naman. Hindi naman, pero oo naman. So, kung sakali man na hindi kayo magtagpo sa iisang barko na itong kasamahan mo sa trabaho, itong girl na to, stop mo na. Pero kung sakaling nandun pa rin siya, tuloy pa. Siguro, iiwasan ko na lang. Kasi nga, may boy pa rin na siya. May boyfriend din siya. Siyempre, mahirap na mabisto kami dalawa. Tsaka mahirap yung ginagawa ninyo. Buti nakakatulog ka sa gabi na alam mong baka anytime pwedeng malaman ng girlfriend mo na niloloko mo siya. Oo nga eh. Nakakatulog ka naman. Minsan hindi. Napupuyat. Napupuyat dahil? Minsan, parang hindi ako makatulog ng maayos dahil nga sa minsan tawag siya ng tawag. Parang, siyempre, pag nagdududa, may babae na naman daw, ganun. Mahilig ba magduda yung girlfriend mo? Nung nasa Pinas ka, meron din siya iba pinagdududahan? Meron, yun nga. Eto na rin yung girl na yun? Kilala niya tong girl na to? I mean, parang nakita lang niya na-search ko siya sa FB. Tinignan yung search bar mo? Oo. O tapos, anong sabi niya? Siguro, babae mo siguro to. Nandun yun. Ano naramdaman mo nun? Hindi kinabahan ka? Halos malaglag yung brief mo, gano'n? Oo. Halos.
Yun lang. Oh, anyway. Oh, sige. Eto na lang. Since nag-share ka ng top secret mo, Mr. B. Bigay ka naman ng mensahe sa girlfriend mo. Hmm? Magbigay ka ng mensahe sa girlfriend mo. Anong tawagan ninyo? May wife. My wife pa tawagan ninyo. Totoo ba yan? Hmm. My wife ka pa. Yung ginagawa mo naman, hindi pang asawahan. Hindi nga. My wife yung tawagan nyo? My wife, my husband? May wife. O tapos yung Tapos isa? yung parang tawag niya sa akin yung parang sa Korean. Ano ba tawag dito? Hindi ko maintindihan eh. Basta Korean yun eh. Opa, ano? Saranghe, ano? Hindi ko alam eh. Hindi mo alam. Basta parang may wife din siya. Baka husband, parang ganun. Parang ganun. Pero in Korean. Mm. Yebu? Yobu? Oo, Ano ba yun? ganun. Jagiya? Hindi ko alam Hindi. Ayun, Jaji yata. Yun. Yun ba yun? Yun. Yan. Okay. O sige. Kung nakasakaling nakikinig siya ngayon, sige nga, bigyan mo siya ng mensahe. Tawagin mo siya sa tawagan nyo. May wife. Han, kung nakikinig ka man, sana hindi ka na magduda. Sana tanggalin mo yung pagiging tamang hinala mo dahil Hoy, may kahina-hinala talaga, ha? dahil wala na yun, nagbago na ako. Kinalimutan ko na yung dating ako na nagloko. Saka alam mo naman na mahal kita eh. Saka alam mo naman yung, 'di ba, may future pa, 'di ba? May future pa tayong hinahabol. Yun lang, DJ. Natatawa ka ba sa sarili mo sa mga pinagsabi mo kanina? Natatawa lang ako. Eh, pa-future ka pa, ha? Uy. Mm. May kaibigan ka nakakalam nitong top secret mo. Sa syempre sa barko, alam nila. Siguro nakikinig yung kuya ko. Sinabi ko kasi. Yung kuya mo alam na ngayon pa lang niya nalalaman dahil nga naka-ere ka. Ngayon pa lang siguro. Baka pag narinig na to ng girlfriend mo, malaman na niya talaga ng tunay. Ingat ka, ha? Oo naman, DJ. Salamat. Pero naniniwala pa rin naman ako na meron pa ring seaman na loyal talaga. Naniniwala ka ba doon? Siguro ako yun. Hoy! Wag nang ikaw kasi meron ka naman talaga. Ikaw magbago. Loko-loko ka. Then, Kailangan siguro ng action. meron namang loyal na seaman, lalo na yung may pamilya na. Oo. So, ibig sabihin kapag wala pang pamilya, loloko-loko ka muna. Ganun. Wala akong comment eh. Wala kang mga comment doon. Di, okay lang. Kung buhay mo naman yun eh. Choice mo naman yun eh. Basta maging ready ka lang sa consequences ng actions mo. Kasi ako naniniwala talaga kung walang sikretong hindi nabubunyag, lalong-lalo na kung yun yung kagustuhan or ibang klaseng relasyon yung kagustuhan nung taong minamahal mo o pinag-aalayan mo. Ako, ang prayers ko lang talaga para sa'yo is kung isang babae lang, di ba? Kung hindi mo na talaga gusto yung jowa mo, edi huwag mo nang Kasi ituloy. dati kasi nasaktan na rin ako eh. Kanino ka naman nasaktan? Sa ex ko dati. Oh, sa ex mo, bakit magsasuffer ngayon yung jowa mo sa'yo? Hindi naman. Hindi, wala lang. Na-share ko lang. Mahirap din pala pag pinagpalit ka. Ganon. Oo naman, mahirap yun. Pag pinagpalit ka sa iba, niloko ka, diba? Lahat talaga. Lalo na pag nahuli mo. Kumbaga yung trust issues mo matindi-tindi. Oh. Pero ang tanong dyan, bakit, kung naramdaman mo yung sakit na yun, bakit mo siya gagawin sa ibang tao, diba? Alam mo na nga na masakit yun.
Kumbaga, bakit mo siya pa ibibigay o iaalay sa taong alam mo namang mahal mo or parang sinasabi mong mahal mo. So, mahal ba talaga yung nararamdaman mo? O convenience lang na meron kang jowa or ewan ko. Anyway. Sabi dito ni Boy Pindot may comment siya sa'yo, gold medalist ka daw ngayon. Anyway, maraming salamat Mr. B sa pakikinig mo, sa pag-share mo ng iyong top secret na why humayo ka't magpakatinuna. Okay? Okay. Ayun. Salamat. Ingat ka palagi. Okay, DJ. Salamat. Tama ba yung narinig ko? Parang ibang DJ yung binanggit niya. DJ Rocky. Hoy, DJ Rocky Rocky Tera itong kasama ninyo. Ay, nako. Anyway. Sabi dito gusto nilang yakapin ng sobrang higpit yung collar kanina. Pero sa liig nga lang. Ako naman, naisip ko lang. Paano pa rin nakakatulog yung mga ganong klaseng tao? Yung parang naisip nilang pakasalan yung tao, sinasabi nilang mahal nila. Tapos, hindi naman nila minamahal ng tama. Gumagawa naman sila ng mali. Di ba kapag sinabi mong mahal mo, dapat consistent ka sa paggawa ng tama. Hindi yung nagdedesisyon ka ng patuloy, nagkakawa ng mali. Yung magpaanod sa tukso. Hindi naman po pwede yung ganun. Dalawa yung ginugusto mo, di ba? Tapos kapag gawin sa'yo ng girlfriend mo o ng partner mo, magagalit ka. Pero sa sarili mo, nakagagawan, hindi ka magagalit. Napaka-unfair naman yun. Di ba may golden rule tayo? Do what you wanna do unto you. Don't do unto others what you don't want to do unto you. Simple lang naman eh. Ang rule ng buhay, gawin mo sa iba yung gusto mong gawin sa iyo. Magmahal ka ng tama. Kaasar. Well, sana matuto tayo makontento. Kung hindi mo kayang makontento kahit LDR pa kayo ng karelasyon mo, pwede namang sabihin kung ano yung kulang eh. At kapag hindi kinaya na mapunan yung pagkukulang, then tsaka ka mag-decide kung itutuloy mo pa o hindi. Hindi yung meron kang itinatago o meron kang ginagawang kabalbalan sa likod ng pagiging tapat at totoong magmahal ng girlfriend mo, ng jowa mo. Unfair yun. Unfair. Anyway, sa mga kabisyo po natin na nakikinig, maraming salamat. Salamat po sa isang gabing malupit na naman. Bukas tayo ulit magsasama 9 to 12 midnight. Kapiling si DJ Rocky sa programang Top Secrets. Good night. That's all! Saan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!